Hello, good morning. It's another day, another vlog. Dito pa tayo sa Tagan, Batangas. No? Ito po yung aming SOS Outdoor Gathering Fellowship. And sila nag-cheese board. Tumaan dito, nag-video okay, nagkakantahan sila dito. Yan. So sila. So dito tayo, so ligo tayo ng dagat. So ito po yung dagat dito, pakita ko lang. Yan. So itong dagat na dito pataob. So punta tayo dun sa malalim. Yan. Ito yung ano nila dito. So itong tubig na to, paangat na yung tubig dito. So tingnan natin dito yung merong nakakuha ng isda. Outdoor gathering, mamaya papalipat tayo ng drone para makita natin yung air shot dito sa lugar na to. So medyo ano to, yung kahoy mangroves, no? So ito yung lugar dito. Ayun, dito sila. So maganda ito pag malaki o mataas na yung tubig. So yan. Isda, oh. Yan si ate. Naka-vlog ako tayo. Ligo tayo dito sa malalim. Marami silang isda. Wala na. Yan sa Princess Town. Ubus na. Ayan, nahuli tayo. Ano ba? Okay. Kuya, galing kayo ng laot. Palaot pa lang. Tapos na. Tapos na po. Kami nag-exercise na, walang huli eh. Baka sa sunod yan, pahuli na yan. So, kuya, oh. Na. Ito. Marami pong mga naglalaot galing doon sa malayo. Ito. So yung malalim doon pa. So maganda rin pag tingnan siya sa drone, maganda rin yung view, no?